Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:51. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 4:52 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat tamayong hapon na naman Bacolod kag Pilipinas. Yari kita sa unang lunes kita sa bulan sang Hulyo. Sining tuig 2021. Action Reports After Edition. Medyo nagbalik sa ang medyo manami-nami nga tiyempo. Man kagabi kung kainasang kagahon nagtupa ang ulan. Di man damol pero tuloy hilamang. Umpisa ina kahapon bangod sa tropical depression nga si Imong. Ang siling sa pag-asa sa bunga hapon. Ayon si Imong amat-amat na nagapalapit sa Batanes. Kaga Baboyan Islands area. May mga lugar sa gihapon nga ara sa tropical cyclone wind signal number 1. Sa Batanes, northeastern mosalingon aminhan na silangan nga bahin sang Cagayan, Santa Ana, Gonzaga. Lakip na ang Baboyan Islands ngati suki gid permis ang bagyo. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka aksyon Marlon Genovea. Nagabantay kita sa lakat sa panahon, nagabantay man kita sa dalagan man sa COVID-19. Dari sa pungsod Pilipinas, tangod limitado gihapon ang hulag naton na taran. Tangod sa COVID-19 akong kagaw nga corona. Nga nag-aapekto sa aton taran. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 4:54. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa balita lokal, Governor Bong Lacson may bago ginpagwa nga executive order o na EO. EO ini nga nag-a-adapt sa damlaglang resolution nga ginpagwa sa nga IATF para sa mga tao diri sa Pilipinas nga nakakumpleto na bakuna kontra COVID-19. Ang ginatawag nga fully vaccinated individuals. Mayara sa ikaduha ka beses na nga nakapaturok sang bakuna. Ang good news para sa mga fully vaccinated individuals ay hindi na nila kinahanglan pa magpresentar sang swab test result kung magbiyahe sa bisan din man nga lugar sa pungsod sang Pilipinas. Amo ginasiling sang gobyerno amo man ang ginamuno naton permedre nga dapat gid magpabakuna ang mga tawo kay sa ulihi may binta hagid ka mga kuwaon di. Sa ulihi basi taran obligahon na. Kung mayara ka mo sang ginaproseso labi ng pagbiyahe sa ibang nga lugar, dapat mayara sang pamatuod, mayara sang evidence nga nakapabakuna ka na kontra COVID-19. Si Governor Bong Lacson nagalaom nga makadugang ini kumbinser
sa mga Negrosanon, sa mga Negrense nga hindi na magpangduha-duha pa sa pagpabakuna. Man mayara man kuno Negrosanon, amal ni Governor Bong Lacson nga sugot magpabakuna, pero may kondisyon siya, dapat mapili siya sa sahi sang bakuna. Ang gobyerno probinsal naton way nagahatag sang kumpiyansa. Kaya basi maiba naman nga mga persona nga mamintahan na naman sa sining ginpagwa nga order sa nga IATF nga mga tao nga fully vaccinated na di na pag-obligahon nga magpresentar sang swab test result sa mga lugar nga ila sa nga padulungan. Ang guwa sa nga maka-aksyon basi mayara sang mga tao na naman nga maghimo sang Toronto kag ang ining sertifikasyon bla o kung ang vaccination card piki on na naman nila, may nagapike gani sa RT-PCR result. Ini pang certification kag vaccination card maka-aksyon basi may grupo na naman subong nga nagahalag ka panumdum naman kung paano ini makwartahan. Karong probinsya mayara sang pantapat niya. Agod masiguro ang mga tao nagapresentar sang pamatuod, tutuod gid nga fully vaccinated. Paagi sa paagi sa pag-plaster. Ang imo sa tawag nga QR codes. Kabati makamoniguro QR codes. Ang QR temo sulingon sa quick response. Quick response code. No maamo ni siya sa ining backtrack naton bla. Di bla nga magkakadto kita sa basandiin nga establishmento. Di ka na kinahanglan nga magkuabulpin ka maglistas ngalan mo. Kita mo lang na. Ipa-track mo lang. Ang imo sa ring backtrack ka ID sa cellphone mga nakon laminated man. Tumamo ni sa parang hindi na kinahanglan yung mga budlay ka pa nga bisan diin maka-aksyon dalon mo imo sa ring vaccination card, ang imo sa ring certification. Kasi kung way ka pa sa ginabutangan maka-aksyon nga full of folder na sang card mo kon certification, basi okot na, basi mawigit pa. Hindi rimalaso ka pa. Kining QR codes ni maka-aksyon, bali online makita nga alam mo na, ma-detect na yung alam mo, kung nabalatoon ginasugid mo nga fully vaccinated ka na. Kaya mo na, QR codes! May order na rin sa kay Governor Bong Lacson. At sa kay Provincial Consultant Albi Benitez. Minsan ganyan ni Atty. Diaz nga ni Benitez mo. Dako man ang papel, dako man ang bulig o kon papel nga nahatag ni papel ni former Congressman Benitez sa vaccination campaign diri sa Negros Occidental. Siya na isa sa mga nagalabi mo dito sa bansang gobyerno nasyonal para nga hindi malipatan ang ato sa probinsya kon share sa bakuna ang paghahambalan. Ano pa kinibas rin ang balita sa bansang lokal? May bus operation sa mga tao nga daw ay nasang kahadlok sa mga otoridad. Ang sige gyapon pagbaligya sang saring wala pulos kag ginasilin naton permi mala demonyo. Mala demonyo nga shabu. Kaya ka maka yupyo ka maka singhot kasi niya maka-aksyon ala demonyong imo sa pinsar. May bus sa barangay Bata Bacolod sa mga hapon. Sino naman ay han ang nadakpandi, pila na recover, kung may aragin man sa na-recover. Kung sa mga kahoy pa nung sahi sa tinuga, ang nadakpandi sanga o kung gamot gid. Kasi pitsi-pitsi nga recoveries bla, o kung gramo-gramo man. Hindi ko rin juta, hindi kabanti, wala man lupok ang balita mo kung gramo ni kinilo na
Nagsinigabong na rin balita di sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Mayaraman sa aksidente nga pagbunggoanay sa barangay Mansilingan. Subong mga kaaksyon, tanan, tutukan, pamatian, detalye, dugay-dugay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa balita nasyonal, ay sa lokal nga balita, ang barangay Estefania may reward. Sa aton pa may padya nga nabaton. Ay silang may pinakadamo nga registrants. May pinakadamo residente nga nagparehistro para magpabakuna kontra COVID-19. Te iban nga barangay Mustaya. Tamaran gurong pisan sa barangay mga kumbinser sa mga residente nila. Una sa balita, una sa aksyon. O kung mayara man barangay nga nagalokdos ang problema kay mga opisyal nila o magkaintindihan ay apektado ng programa gina-implementar sa barangay nyo. Kung why ka mo nag-intindihan ay naghalak plongko baka mo naman. Una sa balita, una sa aksyon. Yara gani barangay mga ka-aksyon nga ila sa niyang kagawad. Why ga report sa barangay, ga report niya sa NGC ho. Kaya why sila mag-intindihan, hindi ba sila gapon mag-intindihanay. Kung magtambong sila sa sesyon. Nami pang mugoon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa balita nasyonal, ang balita sa nasyonal nga topiko perme nga ginastoryahan sa mga tao. Una, amuning paghugpaas sa nga C-130 aircraft sa Sulu. Nagligad din nga Domingo kung kahapon eh. Subong ang isip mga kaaksyon, may 50 na nagkalamatay. Grabe ka makasilidni ka sa isang trahedya nga ni. Ang siling sang AFP, ang eroplano hindi gid man tuod brand new, pero maayo ang kondisyon. Tinga maayong kondisyon nga naghugpaas. Mechanical o kon aras tao gid. Ara sa piloto gid. Ang diferensya. Ay kung magpiloto ka sa eroplano or ano mga aircraft mga kaaksyon, kinanglan imulawas kondisyon kung may ginabatsyag ka, hindi ka na pwede. Anong piloton, tulugan, anong plastada? Si Defense Secretary Delphine Lorenzana nagmando na sang full investigation sa siring trahedya nga day. Bisan di ka magmando, dapat di man ibestigahan, 50 ang patay. Namungol ng tao mo ni perme ginahambal sa opisyal nato sa gobyerno. Kung may dalagko nga mga trahedya, mando, investigation. Bisan di mo na napigmando, automatic na may dapat gimana investigahan. Ining trahedya ginakonsiderar pinakamalala nga natabo sa maragtas sang Philippine military. Sa Philippine military history. Uy, 50 patay ho. Una sa balita, una sa aksyon. May babae pa nga taga Iloilo, lakip to sa patay mga kaaksyon. May mga picture pa nga nagagwa subong sa social media. Antes matabo ang trahedya, laragway mga kaaksyon sa mga soldado nga rasulod sang isa ring aeroplano. May ang kalabanan sila nag-sinadya eh. Gayuhom. Huwag sila balo, galing nga may trahedya sila nga tubangon ho. Akon mo utod yung aeroplano mo. Anong iban pagit nga balita sa nasyonal ang ikaduwa mga ka-aksyon nga sa gihapon ginatutukan, ginambalan sa bisan diin lang, labi na sa mga kapihan, ang padayon nga baylohan ay tinaga sang magkalyados partido. Opda na din sila sa partido mo. Ano-ano malang kahamot sang sampagita nga bulag sa unas lang duwaman. Si Manny Pacquiao kag si Rodrigo Duterte. Tawgon tama sila sila nga ranggo sila sa ning posisyon. Si President Duterte kag si Senador Pacquiao. Mga honorable tawag sila mo, no? Honorable.
Ariho may palayag naman si Presidential Spokesperson Harry Roque. Ining palayag nga makakuha gini sa atensyon. Mandumdum ka mo antes magbiyahe si Pacquiao sa ibang nga pungsod para preparahan ang natalana nga tapungulay, natalana nga boxing sa ibabaw sang ring. Ginsiling niya maka-aksyon nga mayara siya sang palokpon nga bomba. Hindi ya bomba nga magkapatay ha, kundi bomba nga daw pareho sa isa ka expose. Angot sa ginaakusar nga pagpangurakot sa mga tao nga ara man sa gobyerno subong sa idalom ni Presidente Duterte, partikular ang Department of Health ako na DOH, ang corruption sa government departments, sa COVID-19 response expenses. Pila tumangin pang mention ni Manny Pacquiao. Pagbakal sa PPE nga ni, personal protective equipment, antigen test, ang pagpanagtag sang bulig pinansyal, ayuda sa mga low-income families, ang ginatawag nga Social Amelioration Program. Iniyada mo gimanto nagduda ni mo sa saning sap-sap mga kaaksyon ni, may nasampulan gani nga mga opisyal sa manangay, di bla? Kay ang kwarta nga ihatag sa tawo, ihatag na nga bilog, buhinan pa, kag ibutang sa bulsa. Una sa balita, una sa aksyon. Iniguro pati kuya mayara sang korupsyon gini, kaya na gani, may mga nasuspender gani, nga mga opisyal sa barangay. Ang iban tapos suspensyon, abi nila makabalik sila sa gida, abi nila tawhay na utok nila. Pending pa na yan, oy. Ang kaso nyo, gin-suspender lang kamo temporaryo para hindi nyo ma-impluensyahan ang investigation nga ginapatigayon sa inyo. Pagkatapos na sa period sa suspension nyo, balik makamo, pero ang kaso nga ginapangatubang nyo, wala pa niya sang finality, hindi pa na final. Ang iban siguro huyang giba ebidensya, pero mayara gadya nga pakod na pag-unpa. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya kung makasuhan ka, makabalik ka papungko na haw, may kaso ka na-convict ka na abi sa kaso mo, tumatik kakas ka, kaya hindi ka na magkapadalagan sa bisan ano bang posisyon sa gobyerno. Diri sa Bacolod, mayara sa masumpulan gid mga maamon eh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Pinama lamang ina sa maging pang-mention ni Manny Pacquiao. Di may palokpon sa kunang mubba mo. Di bla, may mga expose siya. Pero sang ginpagawa na ni Manny Pacquiao ini nga mga akusasyon, ang siling ni Roque diho, ay nano, sugid-sugid malanggali. Abi ko kululbaan gidang imo sa nga palokpon. Abi ko atomic bomb. Kay gali huwatusi man lang. Ang bali Roque. Abi ko atomic bomb. Watusi lang le. Mayo lang way nagamba si Roque ba? Ang watusi mo mido pa. Si Roque man ang kwentro niya nga babaanay lang, di na niya mag-gait atras. Ang ambal ni Roque ang akusasyon ni Manny matawag nga general statements kag hindi makabig nga evidence kon ebidensya. Ang isa pa ka akusasyon din ni Manny mga kaaksyon tiyang DOH nagbakal sa mga bulong nga dali na lang mag-expire. Pero subong nga adlaw, si Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nagsiling si why nagabakal ang DOH sang bulong nga lapit na mag-expire. Bagod ang gobyerno, may pulisa, may protocols, may kasuguan nga nagadumili sa DOH nga magbakal sang bulong nga dali na lang mag-expire. Yan kinuha ni Pacquiao isa ng akusasyon magamuning plastada ni. O kung base si Vergiere, luyag yaman nga pinan si Health Secretary Roque. Kaya kung hindi, base pati siya madalahig bla sa ulihaw sa akusasyon sang korupsyon.
Mangkot lang na. Una sa balita, una sa aksyon. Di bla, butang tabi, ara si Vergiere sa DOH. Kasi kung may napanimahuan ang iban pagkidara ang mga tao nga tuod ang akusasyon ni Manny Pacquiao nga ni. Eh siyempre si Vergiere pangapinan man sa duki. Una sa balita, una sa aksyon. Si Manny Pacquiao, fighter. Di bla? Why ni sa gapili kung sinong iya siring kontrahon sa boxing. Gahulat lang na siya kung sinong hingadlan. Basta patas lang sa weight na kaksyon. At sa boxing mga kaksyon, dapat barrios ka mo bugat magluwas abi sa heavyweight. Ang heavyweight yan daw ay niya limit, no? Ang heavyweight yan, ako diyang ibang lawas. Hala, ang kontra na budubo, gamay, habato, heavyweight. Pero sa ibang mga kaksyon niya dapat matupong-tupong na inyo sa dinya kabugaton. Is Manny Pacquiao, yaway na igatras, ti Ariho, mas naggrabe pagining hangkat kay Manny Pacquiao kung paano niya mapamatunan nga ang mga akusasyon niya may kamaturan galing kay naghambal ng ligas Manny Pacquiao. Dali lang, kasi higay pa ko tipo na ebidensya. Pero hindi man maghambal si Manny Pacquiao sa public. Doon ay isang ga-advise ay yang mga advisors man, di bla? Hindi niya siling patarasak, guro kag padaso-daso sa Manny Pacquiao, Galing ko'y diri sa Pilipinas, once nga mag-akusahan ay nagali, labi na ang mga dalagko kag kilala nga mga personalidad, kung kaysa nagakalipatan na nila ila sa obligasyon, kaya dira na sila nagatutok kung paano aplastar sang maayong ila sa nga sabtanay nga patihan sa tao. Ang obligasyon nila bilang sulugoon sa mga tao dito sa Pilipinas daw gakalipat na. Una sa balita, una sa aksyon. Damo ang problema sa Pilipinas di. Dapat di ba siling 100% na solbar tarani. Tutukan, di kay halak mo, di kay sanadanay da. Alas 5:13, observation report sa patrol with Aksyon John Diaz. Kamusta Bacolod Subong? Aksyon John, please come in. May duha ka motorsiklo nagpalumbaan ay sa dalan. Ang resulta, tugaplak ang isa. Kadamo sa sadente motorsiklos, Bong? Oo, magnitabo sa mga hapon, diri sa area sa Mansilingan, bago na kita diri nakalabay. Duwagi daw kaya bigoro nila, Blackson man ang dalan, diri sa Mansilingan, paglampuwa sila ng intersection point. Ang madadulig, guwa na bigoro apo, hindi na tari kami na gusto. At pag pinagusto nila nga duwa, nagpalumbaan ay sila. Arab lang porte mo gulo karasig sa pagpadagano, lang gali kabalo Aksyon Mar, ang imo katupong nga ginapalumbaan. Tupungay na ka mga duwa. Yan ang pinakamaskog na salakyan, amo gina mga tindog. Ang luya-luya ako nang baba sa iban, tugaplak git ang resulta ya. Pero tabo sa mga hapon, nasa gaidan niya, kaya tinapalumbaan ay sila nga duwa, sila lamang nga duwa sa dalan. Pag sa gaid niya, kundi tugaplak ang isa. Ang taboto ay tumbag na yun. Nagdariri, pablakon sa mga manok, Pakson, marga na iguan na pakpak. O kung ang TL, nagdariri, pagdariri. Ang kasugata nga, di pa sa inyo jeepney, digto sa tumapa, kundi balda. Otod ang kamot. Bali ang kamot ang awak ako ng paa, diri may pilasman. Ang mga tabo, diri bago lang ho, serya sa Mansilingan, diri ba sa may taytay, malapit diri sa tawag nila ng Bangga Series, mga ka-aksyon. Anyway, amuling topic, ang basiman, anong itong aksidente nga, kaya ko na ako sa aksidente nga traffic, diri na po diri sa intersection to intersection point, perting traffic diri sa area sa Bangga Kure, ang pila sa mga salakyan, ilabot diri sa may boundary, asang bakyas Aksyon Mar, pagkadudig mismo sa may taytay dra na aksidente lugar ko sa rin nagluntada. Ang aksidente sining hapon ay lang kay tinagkalokar naman na ang sitwasyon na nakakas na ining salakyan nga involvado sa aksidente sining hapon, pati ito mga nagkaroon lang mga headlight sa motorsiklo, ang mga debris sa kabinatig ito, mga gamit kag mga motor parts ng salakyan, giyan panghimos naman para hindi magtuga sa mga aksidente dra mismo sa dalanon Mansiling hapon, mga kaaksyon. Apektado biloge ang area sa Mansilingan Road, kaya medyo mga bitaw
kaya pa ambulance sa may dalan, plus ara pa ito kay ng motorsiklo, hindi dayon nga makalabay, labi na nga one lane yung nga daan sila dra, once pag may aksidente, pag sila dalon, disgrasya ang resulta, no? So nga po nakakson ng patrol, ay kita dito sa may aksidente, labot kita dari sa area mismo sa Bangga. Bangga Metal kita alin ay kita sa may dito sa may Bangga Kaboga, kadto Bangga Metal, pag paubos kita rin sa may Bangga Kore. Sini nga po, makabig na like to moderate ang sitwasyon kung trapiko. Ang ato pagkabalan mga kakson sa nga po, pero nung kada namang pinagusto pagpadalagan, kaya karamog din sa masalakyan nga alin rin sa may downtown area, alin sa may Alias, bra, ang direksyon pakadto rin sa may barangay Mansilingan, medyo mabubugat ang trapiko, inaisa man sa marason kung nga temporarily ginapapaya na traffic lights. So wala rin traffic lights sa may Bangga Metal. For now, ang nagamando doon sa trapiko, ang mga traffic enforcers nga gina-assign sa Bacolod Traffic Authority Office, dire mismo sa intersection points ng Bangga Metal. Ang mamulubugat ng trapiko, ang alin diri sa may west going to east direction, alin ba iba pabukid nga direction, but silingon from Barangay Alihis going to Barangay Mansilingan. Problema ang mga salakyan gikan diri sa may north o kung south going to north direction, gabi na nga wala ginapanugutan kag insekto na ginila ang pagkontrol sa mga salakyan. Dito wala pa lang sa may barangay Sumagdo na bateran naton sa ningapon ang paybalo nga ginapalabot dapat dito pa lang na control na ang mga dalagko o mga truck, madalagko o mga salakyan bilang pagsunod sa truck ban nga ginapatuman sa sulad sang Bacolod mga kakson. Inaman na ito na obserbaran nga daw wala na giti may kalusot nga dalagko nga salakyan sa may Bangga Kuri, pagkato rin sa may area mga kakson sa Las Palmas ng intersection point. Bawod sina, dire-diretso na atong nga biyahe, bisan pa nga may traffic light rin sa may Las Palmas, sila ka segundos ng oratoning mo, katabo ka sa dalan, karasig lang sa movement ng mga salakyan. Galing sa ring hapon, ari na kami diyo, atubang sa Bacolod City Government Center. Isa ka nga patimaan kay wala na, may ginakayo sa dalanon, dili sa tubang sa NGC, dili malapit sa may high street, sa tubang sa Villa Angela City, tugto mga Aksyon sa may Burgos Circumference Road. Karasig lang ang sa amon, dili nga lakato. Tuwag yung kabat sa kami dili pundo, kami pakato sa may Burgos Circumference Road. Siguro epektibo, gid man ang no U-turn policy sa bitaw sa tubong. Plus pagid nga ang traffic light sirando pulo pareho gid kay hindi tanto mo sila krawig ang segundo sige parte ni sir sa kada mga ruta. Siguro kadasig lang gid sang sulod sa mga salakyan pagtabok sa intersection point kag iban pa. Mambal po ko tani nga may series di ay gid duman ka may libre sa no? Pero check na naton karon ako nagasigi-sige pa ning libre sakay di ba sang Valica Transit Incorporated kay mga series na nga makitaan sa dalanon mga ka-aksyon. Sa nasiling na ang patrol, ari na kami sa area sa Burgos Circumference Road. Siling nga po, nakabigdar sa monitor to monitor ng sitwasyon sa mga salakyan gikan diri south going to north. Pero ang mga salakyan naman nga rin dito sa may norte na isang syudad. Pagkato diri sa may south, aklaba na ang pila nila. Ito na sa around 500 meters, siguro hindi, 1 kilometer, ani ang karabaon sa pila sa salakyan, no? Alin dito sa may Bangga home site, kanamo, gigya kayo sa masalakyan na north, going to south. Kaya sa ito mga ka-aksyon, kung naling ka mo sa north, temporarily, siguro pwede ka manig ka na, ngita diversion road, di ka mo malabay sa Minopisay na, mambala ka mo lang nga kagutok, sandalan, kinasig na daya, isang movement, ang pagtabok sa masalakyan, mga ka-aksyon. Bangod man, nga mambalin nyo damo o kung gutok, kay gamay ang dalanon. Pero ang pagpasunod, kag ang lakat ng salakyan, grasig lang. Kasi nakalabot, kung nagkakapisay na, na problema, kaya pwede na kami na kaliko, pawala, Gonzaga, extension, kumulabay. Tapos sila, may isa na kamangga, ang pinakauna nga mangga, ito o, na kamulusot, sa rinahay, sa dawag ka-aksyon, diretso ka matakuling, then go straight to the pabalapos, diretso may magsaysay lakson. Di ba na? Go shortcut, sabi ka na, sige, ang biyahe, para hindi naman nawiga ng aton ng mga motorista. Pareho sa Genovea Lipapang, ang patrol, alay kami sa may Bangga home site, sili nga po, traffic sa mga pagbiyahe, sili nga mga tinion. Karami sa kanyang po sa pagsulat sa Bacolod, aton nga lauman nga, hopefully magtayo yun ini, tugtog sa kagabihon, mga ka-aksyon. Halong sa totoran nga matag permating nga nagabiyahe, nagapanakayon karon nga Lunes ng hapon. Mga ka-aksyon, it's coffee time. Masama silang panyam po, na magigman higop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang
Nagribot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inangabahin na naman sa atong sa kaluan sang D3 Bayo ang pinakabag graduar mga ka-aksyon sa military training. Sa buong mayara nga video naman nga naggawa arat nakapost social media 3 minutes 18 seconds. Sadya sila tanan mo, no? Ini mga soldado ni antes sila magsakay sa silang eroplano nga way gali sila kabalo amo ning magadala sa ila sa kamatayan. Ining eroplano ni ho. Alin sa runway mga ka-aksyon, halos tanan sila gakwa sang video sila sa nga cellphone. Kag sa karan isa sa sulod mga ka-aksyon sang sa eroplano nila ni may mga pictures gapon. No? Subo-subo nga balita ni kay may ara pagid magutod nga residente sa natupan nga lugar, kabataan. Nadalahig man sa pakugpaas Aksyon Oliver nagklamatay man to. Oh? Makin mo nga amo na tong nadagtan sa ila sa ring eroplano, nagkarap-karap, nagkalayo pa. May mga panimala ito. Kung masentruhan ka to mga ka-aksyon, tiyan mo matabo, gini. Hindi kagikaluwas. No? Subo katama ni sa pamilya. Sa niya mga nagkalamatay, nga mga miyembro sang ato sa ring Armed Forces of the Philippines. No? Raka ginawa mga videos, mga ka-aksyon nakapost sa social media. Iban gani may mga tinaga kang mabatian nga daw kapamilin-milin giman mo. No? Pero ang kasadya sila sa nga nawong ara. Di gid naton mapulong. Ang kakatabo nga trahedya sa aton. No? Kabay pa nga mapangitaan isang pamaaging hindi na niya masulit pa. Kaya mga trahedya nga pakahugpaas ang eroplano, helicopter, o ano man nga aircraft dari sa Pilipinas. Kadamo na mga ka-aksyon nga mga insidente. Subo-subo ka, tama. Sa pamilya, sa sining mga nagkalamatay, mga lunsay hobines, kaya mga fresh graduate mo. O, sa military training. O, dapat talupang doon sa ato sa gobyerno. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ato sa nga pagpanumbalik, ang balita nato sa Bacolod City Hall, kag pabati naman kung may tiyampo pa, ang palayag no, ni Governor Bong Lacson, ang may kauntarang sa sining bagong executive order, dati siguro, arin na sa mong permado yan may kauntaran sa mga fully vaccinated individuals. Alas 5:25. Cellphone Plus Call. Sa ito sa ring live stream, thank you, Gid. Alex Monteza, rock on may hapon, okay. Say it loud ang bal ni Alex. Arama si Unayam, Machete, Judge Teen, hello po. Okay. Kay Noel Amar, kay Milail Oligo, Go Wilson. Tinatay mo mo ni Alex Monteza. Marilo Dolumente, good afternoon. Watching live from Sagay City. Christine Menyez Villalobos, monitor kami sa may Pandalon DSB. Yvonne Boyser, good afternoon. Dan Sharing, thank you, good. Okay. Si Ma'am Vanessa M. Mayo, si Doc Mayo sang Rochester, Minnesota.
Mrs. Alvarez sa Barangay Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona, kag sa familia Dialagdon, apil sang Pandanon, DSB, upod sa puwersa sang ARB Community. Mary Joy Camero, good afternoon. Okay. Tayong hapon naman sila ni Tatay June, ni Lolita, upod sa ila ni Ma'am Gianali, kag Ma'am Jane Dialagdon sa Barangay Pandanon, DSB. Elizabeth Malakagamawa. Good afternoon sa avid listeners and viewers, especially to Malaka family, keep safe. Martin Aliling, good afternoon. Afia Kimiriman, mayang hapon man sa familia Lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, kag sa familia Pasyulan sang Kalong-Kalong Airport. Thank you. Bigota Alex Torres, good noon, check attendance. Patamyo lang ko, Mrs. ko, Maylen Torres, watching live sa program ara sa Ayala Mall. Renido Aldea, mayong hapon, Sir Marlon, watching from Manalimsim, Hinubaan. Diding, alohamiento, babati lang kami, Barangay Antipulo, Pontevedra. Inday Plaza, mayong hapon, hahaha, hambalya. Inday Plaza. Mugid, kung manog eleksyon na yo, pagwa ay baho, hambalya. Ray Baryoga, mayong hapon, nagsumalo, monitor lang kami sa Barangay Pandanon, DSB. Okay. Si Amanin na lang, kag si Harry Rokita ang takdan sang bulang. Nga naka-nail art pa ayos na Sir Marlon. Tayan ta sila duwa. Kung sino sila mapierde, dagon man tagihapon. Jocelyn Libon Espojo, good afternoon. Michelle Gilaran from Jeddah. Laidin Navarrete, good PM. Manjo Arnejo. Melvin Solidarios Abdo, watching live. Malingin Bago City. Joval Trinidad, have a blessed Monday afternoon. Okay, monitor YouTube, Transistor Radio, Kolo Kompleto. From Joval Trinidad, Chofi Lues, Espanyola Junior, may hapon. Melvin Solidarios Abdo, kaloy sila mga nagkalabatay. Okay. Filipina Piesa Junior, God bless. Program, Barangay sa Pinit, Bago City. Melvin Solidarios Abdo, good PM Desiderio Family of Lagasan, Bago City. Bert Hiraposco Caraballo, monitor kami di sa Hutuda Handumanan. Robert Roma, good afternoon. Romar Tamayo, Raman, okay. Good PM sa Baliwagan, San Enrique, greet lang kami. Familia Magbanwa, Castillo sa Tamayo, sir, monitor lang kami. Robert Roma Raman, watching live from Isabela. Thank you, Iban Balikan Taraman. Dugay, dugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila,
Doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang O mag-Santon Plus Herbal Capsule kamuanay. The City Hall, ang barangay Stefania among may pinakadamo nga registrants. Mayara sang reward. Ibadya galit, iban siguro nga barangay magkabati ni maninguha man ay parang magdabo-dabo man ang ilang sa nga registrants. By the way, ang subang ni Miguta Kim Baflor, dara sa area sa barangay Tangob, birthday, 13th birthday sang subang ni Miguta Kim Baflor, si Kiara Baflor. Happy 13th birthday. Dara sa may barangay Tangob, si Bigo Tamada Ruel Hawaii. Gamon ito man sa Demotrion. Arena si Aksyon Art Hopon sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Art, mayong hapon, please come in.
Aksyon, Marlon, nagpanguna ang Barangay Estefania kung sa registrants di magparehistro para sa COVID-19 vaccination program. Bago ang pinaka-latest karon nga record niya sa Barangay Estefania sunod kay Barangay Kapitan Engineer Jerry Dixon. Sobra na sila 20,000 actually ang registered na officially nga ara naging encoded no, sa database sa Bacolod City Emergency Operation Center. Now, bangod Aksyon, Marlon, sining record nga nakuha sa Barangay Estefania sa nagapadayon na vaccination program, yung kalibay sa punong barangay bangod na ginhatagan ini siya additional nga 500 vials bilang reward sa ila sini maayong na performance in terms of registration. So, ining 500 vials, actually na umpisa na nila gigadlaw until today and tomorrow, sigihon nila ini no, ang pag-inoculate o kung pagpakuna sa ila sining mga residente. Now, sunod rin kay Kapitan Dingson, ang isa sa ginapasalamatan naman kay luwaso din nga nagpanimuha sila sa information and education campaign, sila nga tiyang pumuluyo diri mismo sa area sa Barangay Estefania. Ginapasalamatan ko since nga silang naghatag sa support and cooperation with regards sa sinikay nagapati mo si Kapitan Dixon. Sila nga kabalog ko nga kung mapaintindi lang ang tao, nakong tendency nga magataas gid in the coming days ang kalamuon sa mga registrants. No? Kag sila mismo ang magpanikasog na malaki pang ilangalan para mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Yari ang parayag sa Barangay Estefania, purong barangay, Engineer Jerry Dixon. Including kagina mga 1,200. So far, makonsider na ito okay na gid. Kay ang Estefania nakakuha ng highest number registrant for vaccine allocation. Okay. That's why may reward ko nga 500 doses. So, ginkuha na kanina, inoculate na kanina. 500 doses, so may asa kabuas. Ako ng reward ng barangay, Estefania. More than 20 na kuguro sa kwan, sa included nga, no? Included na registrants. Education, get education. You have to educate your people. Dapat naiintindihan nila. Kato mga residente, na wala pa makaregister for vaccine allocation. So, kung hindi pa sila makaparehistro, of course, instant ko sa ilang amay na the only way to solve this pandemic is through vaccination. Kung gusto ko nga gina-instant ko sila na dapat be a part of the solution to this pandemic. Get vaccinated. Amo lang gina-instant ko pero may nasulit-sulit ko na. Gusto ko maging kabayan kamo sa solusyon sa mga pandemic. Abang Aksyon na Marlon, ang palayag ni Pulong Barangay Tingson. So, chikaron na rin siya iman pagin nga mga areas kung sinong nagasunod sa iya sa Barangay Estefania nga may aral sa pinagamadamo ng registrant. So, kung nagparehistro at encoded na officially sa database sa Bacolod Emergency Operation Center. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Nupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. O sa ibanda nga mga karangayan, tinguwain nyo man nga mapadabo-dabo na kag ma-kumbenser nyo ang residente nyo nga magpabakuna kontra COVID-19. Kaya muna bala kayo naging muno ko ang mga fully vaccinated individuals. Kundi magbiyahe sila sa bisan din nga lugar diri sa Pilipinas. Hindi sila mabudlayan na kay hindi sila mabangitaan yasang ining isa sa mga requirements sa travel protocol ka ining result, negative RT-PCR test result. Ang iban gina-quarantine pa, gina-swab pag-abot sa lugar. Kung fully vaccinated ka na, makita na online, kaya man ay mayara sang QR codes mag-action. Why ganyan sang problemahon kung di tauhay pinsar mo, maka-concentrate, makatutok na sa imo sa nga plano kantuan nga lugar. Fully vaccinated.
mga nakapabakuna ikaduwa nga dose. But hambal sang IATF, hambal sa mga health experts mga ka-aksyon, nga after nimo makapaturok sa ikaduwa nga dose sang bakuna kontra COVID-19, mga 2 weeks para ma-considered ikaw nga fully vaccinated. Para unta kon ano naman yung nga barangay diri sa Bacolod man. Kung mayara barangay nga damo nagparehistro nga residente nila. Ano na mo? Nagadepende man siguro sa population sa barangay. Ano naman nga barangay nga may pinakadutay man? Ano mga tao hindi man yaluyag mapabakuna kontra COVID-19 sinyo da? Sige na pulian ni Oliver ng barangay balabas sa udutayaw. Una sa balita! Una sa... Kaya kinalaktan to laktan to yung politika. Vaccination. Vaccination program sang gobyerno. Utangan yaya sang tarpulin nga ang itsura hindi taga gobyerno. Bilidad. Now, importante nga pahibalo mga ka-aksyon, ang Teresita L. Halandone, Provincial Hospital, namtar na sa pasulat sa silay, muna sa ginatawag Provincial Hospital, ha? Hindi niyang dari sa kilid namon, ho? No? Dari sa kilid namon ya, dari sa Madalas ng Burgos, Lacson, Regional Hospital, hindi niya tawag na Provincial Hospital, doon niya Corazon Locsin, Montelibano, Memorial Regional Hospital, under na ya sa regional office. Ang ginatawag na provincial hospital, muna sa silay daho, ang Teresita L. Halandone Provincial Hospital. Ikaduwa nga hospital sa gobyerno, diri sa Negros Occidental, o kung una gani mo, kung i-explode tari ang Dunya Corazon Locsin Regional Hospital, arin na hamtan sa pakulod mo. Ang sila hospital sa Silay City, amo na sang isa sang hospital nga may pinakadamo ginakobudar, may pinakadamo nga mga pasyente, mga ka-aksyon. Medyo mayara sang limit anay sa pagbaton nila sa mga pasyente. Kay may mga frontline staff sila nga nagpositibo sa COVID-19. Plus ang miyembro bagay sa ila sa pamilya para sa may staff nga duty sa hospital sila nagpositive, gin-isolate dito sa bayan sa Mambukal Resort, Banwa sa Murcia. Gindala na lang itong miyembro sila sa pamilya. No? Kay close contact mo ang members ng family nila. Ato subong to sa Mambukal, ang latest subong 2 bilog. Nagligad nga si Mana, mas damo-damo paginhambal ni Atty. Refrando Diaz, ang provincial administrator. Tinag-ayo mga ka-aksyon si Dr. Maestral Kaina, kay Governor Bonglaks niya kung pwede, ang pwede nila ma-accommodate mga ka-aksyon ang mabaton ina mga ginatawag nga emergency surgical lamang. No? Inang hiling agawon blang nga pasyente kay para nga makatutok sila sa himuon nga contact tracing kag disinfection sa mga lugar nga apektado dira sa sila hospital. Yari sa Atty. Diaz, ato sa nga provincial administrator. Okay, so this was issued today, July 5, recommended by our OIC Chief of Hospital, Dr. Mary Ann Maestral, recommended by our Chief of Hospital OIC for the HOD. It says here that due to increasing number of infected frontline staff, we respectfully request your approval to accept only emergency surgical operation. So, at an OR, no? Until further notice. We are still in the process of contact tracing and disinfecting affected areas. We further request for the public to be advised to coordinate with our ER triage or HOD1 hospital command prior to transfer of patients to our hospital if extremely necessary. So this was approved today and it will be disseminated. Well, so far ang nag-refer for isolation sa Mambukal today and yesterday, 2 pa man lang katao. But as you can see, they are in the process also of contact tracing. But the last week, mas damo-damo.
Though 5 kabilog, Teresita nandun, ni frontliners ang positive. And later on, ang ilapagin family were brought to Mambukal for isolation. So, subong niya, yesterday and today, 2 katao. Mga admin staff. Pero I think nag-cross laing nga department, nagakaon sa laing nga area. So, pag positive siya, nag-compromise ang ibang area na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. So, sige lang, antos lang na sa gihapon jutay sa konkis kinalimitahan nga serbisyo sa ato sa mga hospitals gobyerno diri sa Negros Occidental. Kaya di man pwedeng butamo gina sa peligro dugang ang sitwasyon dira sa mga nagabantay sa pasyente kag mismo sa mga pasyente magka-aksyon. Sige lang, kabay pang sa labing madali nga panahon, mamatamat na ni balik kita sa ginatawag nga new normal. Nagan-hagan ang kaso ni Huwa. Kag damo na mabakunahan, malabot ang ginatawag nga herd immunity, nga 70% or sobra pa sa ang population naton diri mabakunahan kontra COVID-19. Inang matamat tara ba nga makakalsa ato sa nga face mask? Pares dito sa Estados Unidos nga nagahinugyaw na, why na face mask? Gahinugyaw niya sa mga venues ang nagkalain-lain nga mga events. Dalin sa aton di medyo managay-dugay pa rin mga sitwasyon dito sa Pilipinas. So ginaway ba mga pusyal nato sa gobyerno? Una sa balita, una sa aksyon. May iban high blood. May labot, may diabetes pa. Kung high blood ka, kag mayara ka sang diabetes maka-aksyon, di ba mag-isa niya mabalatian? Ang inarekomendar naton sa masaming Spanyaw. Reports Afternoon Edition. Okay, balik pag-acknowledge nato sa mga nag-monitor sa ato sa ring live stream. Robert Roma, thank you Robert. Okay. Si Ray Bariu gamay ang hapon sa Marlon, samtang nag-monitor diri sa may barangay Pandanon DSB, nagapangape. Leia May Mondihar, may hapon sa Marlon Watsi live kami diri sa barangay Tanawan. Shout out lang kay Nanay Gina. Always good. Gapamati sa imo sa nga programa. Okay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19,
huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Genovea Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2.
Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Genovea Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine. Buenas ang duwa ka matersona kay sila dakpan sa ginda patigayon nga bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sa Police Station number 3 dili na nga hapon na diri sa area mismo sang Purok Tunay, Barangay 5 sulad sang Bacolod. Sulod ka Police Major Richard Parito ang Station Commander sa Police Station number 2. Ako number 3 ining duwa ka matersona ang lunsay nga ginakabig durang state level individual kun SLI sa ato ng mga kapulisan. Pero ini sila ginareklamo wala nga madugay na nga nagduduso sang iligal nga droga pero mismo sa Purok Tunay kag mga kaiting nga kapurukan sa lugar. Rason kun nga ako dito kay Parito do nagamat-amat man data dara ang transaction kag nagasuyop plus area mismo sang Purok Tunay Aksyon Mar. Ini man nagkredakpan ang ginkinalasan kay Ramar Abria alias Mul, 30 anyos, residente sa Purok Pine 3, Barangay Bata. Ang isang subject, isang bypass operation, nga madugay naman nga ginamonitor sa aton nga mga otoridad. Dakop man sa mga bypass operation, ang upod sinidra sa drug den sa hingkasakang bypass operation niya si Raimundo Termel Jr. alias Boknoy, 42 anyos, residente naman sa Purok Tunay, Barangay Bata, Sirad, Sang Bacolod. Sunod rin kay Parito Pagid, may mga illegal nga droga nga na-recover gikan sila posisyon kag control. May 4 rin ka durudagko ni nga mga plastic sachet sang illegal nga droga. May 2 ka mga palaba abla ko nilong dated plastic sachet sang illegal nga droga. May 1 rin ka magabay nga plastic sachet sang ginasuspetsuan shabu. Tanan iligil blubanta nagabugat sang masulusobrat lo ka gramos kag basihan naton ang dangerous drug board o kung DTV value iniman ang may street market of value nga nagadanga taman sa 20,700 pesos Aksyon Mar. Nagbasihan ang DTV value nga ginasunod sa aton nga mga kapulisan. Di sila karon ang preso mismo sa custodial facility sa station number 3 dato nalay sa pasakasang kaso nga paglapas sa lahing nga nagadumili sa pagbaligya kag pagupot sang iligal na droga. Si Police Major Richard Parito sa interview. Kami sa bypass operation sinira na hapon July 5, 2021 sa Purok Tunay, Barangay Bata. Ining subject na mo nagapaalan ini kay Ramar Abria, no? 30 anyos ang edad, taga Purok Pine 3 sa Barangay Bata. Subong man na dakpan man naton upod niya sa isa ka balay dira o kung ako tawag naton nga gagden tungod nga ginagamit nila man nga kinasuyupan o kung posisyon, no? Kung sino man ang magabakal nila, kagdira man mismo nagasuyop. Amo ini si Rinaldo Ernel, no? 42 ang edad, taga Purok Tunay mismo sa Barangay Bata. Yes, no, actually dugay na ang pag-monitor natin ni sa ila nga duwa apang subukan kita kagsang kay gayunan, no, para na maka bypass, no, patodi naton na positive ang aton na operasyon kontrasin sa aton nga mga suspects, no. So masunod kay Parito ining subject nga nadakpan nila isa ginamang sa pila ka mga persona nga ginamonitor sa aton nga otoridad nga nagaduso sa illegal nga droga Aksyon Marlon. Sa karon, dito mo sa posigid man ang inventory sa mga kapulisan na sulod na sa selda ining duha ka mga nagkredakpan. Sa tuturan ng mga ka-aksyon sa mga panahon, medyo mapaang bigrapon, dapat sa pagpauli ninyo para healthy ka mo, dapat kin mga ka-aksyon mag-prevent, magpangila mo sugon, magpaligo mga ka-aksyon. Pero kung abo na aton pag-ambalahan, aton gina-endorse ang paggamit sa
sa patrol ang tagbibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Evergreen Urban reports after operation, magabalik buwas magasunod na aksyon balita evening edition. Ako naman, Aksyon, Marlon Genovea, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon